Pag nag-boycott ng mga kapampangan, doon ako nag-dati ang tayo. Ito mama, mga ibang design na mama. Meron tayo mga ganito mama. Parang ba? Eh, ma?
Ano yan, no? Marami kasi yan, be, apat na malaki. 200 yan, binigay ko lang ng 150. Fresh yan, malago, quality. 100 lang po, pili na. Hindi. Kasi magkano kilo, Alili? 35 yan na! Bangos, 180 yan. Ano yan? Paakay dito. $165 na lang. $100 lang yan, be. Lahat ng tumpo. Yes, okay na yan, be. $120, be. $130 pa. Sige, no problem. $100 lang po yan, mga. Pili po kayo. 100 lang. 100 lang yan. Jelay!
Wala talaga akong
Ingat kayo, mga alisang rado. Pasok pabili! Ganda sa itsa. Ay, madam, hawakan mo lang natin.
Boy, dito mo ma. Penoy, Penoy, 5 pesos. Luto na. Penoy, Penoy, 5 pesos. Luto na. Penoy, Penoy, 5 pesos. Penoy, Penoy, 5 pesos. Penoy, Penoy, 5 pesos. Araw-araw natin pinasan.
Meron tayo na, Milan Makani. Hindi na lang yung nagad yun, ha?
Alam mo pa sa akin ko ba? Kailan po! Kailan po! Pasok kayo! Pasok! Alisa! Alisa! Pili na mga suga, pili na. Pasok kayo! Pag umuwi ka, uwi ka dito. Kita mo, kita ngayon. Ay, pili na kayo. Sige, ito na yung sesya. Siguro ko kayo na yan. Kuya, ito dalawa.